We soar to infinity. We're going at the speed of light. Bring me higher. Hello guys! Welcome to my kitchen. Dito ako sa kitchen ko. Welcome din sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, I am Divina. Welcome guys! Kumusta kayo? Today's video ay papakita ko sa inyo yung step by step na paggawa ng churros. Ano lang, simple lang siya guys. Pwede siyang pang negosyo. Kaya mga mamshi, try nyo this paggawa ng churros. Step by step. Kaya wag kang mag-skip. Stay tuned. Panoorin mo hanggang dulo ang video na to para masundan mo kung paano siya gawin. Kasi pwede tong pang negosyo mga mamshi. This is our ingredients for churros. First, haluin natin yung 1 cup na water sa vegetable oil. Haluin lang natin. Ihalo guys yung 2 tablespoon cooking oil sa 1 cup water. Then mix. At saka yung sugar. At yung 1/2 teaspoon of salt. And then, i-boil natin siya. I-boil natin. Guys, kumukulo na siya. Halo na natin yung all-purpose flour. Guys, na siya guys, pwede na siyang haluan ng itlog. Ihalo na natin yung itlog. I-mix lang ng mabuti. Mix lang. Mix well. Pwede naman natin siya ilagay sa mixer. Pero kaya natin to. Mix lang natin. Para mahalo siya ng maayos. Pwede natin guys ilagay dito sa
mixer para hindi tayo mahirapan sa paghalo. Yan. Yan. Ito yung tamang texture, guys. Kumapit. Ayan, ready to cook. Ayan na, guys. Hindi pa siya. Hintayin lang natin hanggang mag-golden brown. Pag golden brown na siya, guys, pwede na siya. Sa kabila naman. Smell good. It's yum. So yum, yum. Yum, smell, yum, yum. Dali siyang gawin. Na, malapit na siya. Malapit na siya.
Picture ka ako, Bi. Bit-bit ko ini. Di.